Dada na, be, dada. Dada na, be. Be. Talaga, this is Patuloy mo yun, pagkatulog kayo. Talaga, this is Angel. Talagado ka? Umalis ka? Talagado ka? Ay. Tawagin mo yung bird. Be. Be. Luto yung pamilya. Ala, alam mo. Bird, may bird, may bird. Oh. Babaw na, mama. Angel, babaw na. Dali na. Hoy. Magmamam ka na. Big. Huwag magsandok mo sa ate. Masandok sila niyo. Nagsandok mo talaga. Talagado. Daan na. Ay! Diyan po tayo siya. Ay, ganun siya kuya mat kung paano mo kaya makontak siya. Sisay. Pagpaka-oron ko ito kay kuya. Marina, dumanong ka na lang. Nata. Oh! Sabi na ba? Wow! Takot naman. Aram ko ang aram ka ito. Pakoy, ato ro, pwede dun. Ano? Aram, kuya. Hindi na ko para ano. Ako ito nalakog talaga. Balik man kasi bigla ako. Oo, makadali ka naman. Pasok ka ng gumpay. Ay, man, makain mo. Apo na mo ba itong number? Sit down. O, diga, talugan ko. Be, sit Pwede down. mo na lang ako kasi. Sit down. O, ito na sabihin ko yan, ha? Bebe. Hindi ko sure ni mama. Hindi ko. Tapos na nagpumayag ko. Ano nang lutan ko? Sa kuyang number. Ito siya. Baka mo anak, ibayaw! Pinsin sana, ah. Extra na.